Ano natin, si Pope calls for building for New World Order. Hindi lang yung nakaraang Papa. Sabi niya, Vatican City, Pope Benedict. Si Pope Benedict. In his first Christmas address on Sunday, urged humanity to unite against terrorism. At sabi niya dito. At sabi niya, poverty and environmental blight and called for a New World Order to correct economic imbalance. Malinaw yan. No? Sa mga referensya natin, saan nababasa? Sa Reuters, Sunday, December 25, 2005. Na, no, nakikita natin ang galaw ng ating sanlibutan ngayon. Coming to the fulfillment of the prophecy. Na, no, sabi niyo niya dito, uh, ito si David Rockefeller speaking on the business of council for the UN, September 14, 1994. We are on the verge of the global transformation. Ang new world order tinatawag ito na global transformation. All we need is to the right major crisis and the nation will accept the new world order. Ano sadya siya sabi niya? All we need is to the right major crisis. No? Ang kailangan daw nila is to the right the major crisis and the nation will accept the new world order. Mayroon na marami ng mga pangulo ng bansa, mga mahalagang tao na nakikita na nila ang pinupromote ng ating Santo Papa ang peace and prosperity worldwide. At kanilang naunawaan ang panukala ng Santo Papa at handa na nilang tanggapin ito. Sabi ni George Bush sa September 11, 2001, Today the world has changed forever. Sabi ni George Bush, Our world will never again be the same. Sabi niya, dito niya, nakita niya yung world order, sabi niya, the world, our world will never be the same. Si Washington, CNN, sa, sa ano, uh, President Bush said, Tuesday, that there was no room for neutra neutrality in the war against terrorism. At kapag magkakaroon ng New World Order, isa sa kanilang ip iproklama, there is no room for neutrality. Hindi po na wala kang tatanggapin. To receive or not to receive the mark of the beast or the mark of God. There is no neutral ground. No? I want you, sabi niya dito yung drawing, sabi niya, nakaturo. Sabi niya, I want you to do this and that. And who and that. Huh? Mapapansin dito, which country poses the greatest danger to world peace in 2033? Mayroong nagtanong no, ng mga media, Which country possesses the greatest danger to world peace in 2003? No, sa time uh, ito yung sul, ito yung kanilang uh, statistics sa North America mayroon lang 6.7% na magkakaroon ng danger of world peace. Ang Korea ay 6.7. Which country possesses the greatest danger of the world peace? Ang ito yung sa ang Iraq 6.3. Pero ang greatest danger ang Amerika. 86.9. Sapagkat so akala nila yung magandang programa na inintroduce ng Roma ay it will produce peace. Alam niyo yung sulat ni Apostol Pablo sa Thessalonica, While the world is crying for peace, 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 and prosperity, then the destruction come. na? Ano yung Mayroong ang sanlibutan sa sigaw ng peace, kasi yung ano nila yung yung 1000 years of peace, walang pinopromote nila yung 1000 years of peace. Pero ang 1000 years after the coming, 1000 years of peace after the coming of Christ. Now 1962 si Pope John uh, the 23 convey Vatican to. The major aim, the merging of all Christendom and finally the the blending of our religion across the planet. Alam ba ano ba ninyo, alam ba niyo yung pangyayari sa 1962? Kung ano itong 1962? Ito yung paggawa nila sa kanilang policy sa Council of Vatican II. At alam ninyo, sa Council ng Vatican II, ang usa sa kanilang pinag-usapan dito, paano nila ma ang buong religion na ang mga protestantismo babalik sa kanilang turo na upang ang lahat ng mga relihiyon magiging isa. Na, sabi niya dito, the major aim, the merging of all Christendom, and finally, the blending of all religion. Ito yung aim nila, major aim. Magkakaroon ng religion will be united. Uh, ano ba yung tawag nila ngayon? Yung mayroon, mga, mayroon silang mga council of churches na tinatawag, di ba? Nangyayari yan ngayon. Maraming mga representative ng mga leader ng iglesia at uh, mag, mayroong Council of Churches. Ito yon na formulate nila yan sa Council of Vatican II. No? Across the planet. Ano, uh, ano da? Blending of religion. Ang vehicle nila, paalam ninyo kung paano ma mababagsak nila ang protestantismo. Kasi ang protest protestantism, umalis yan sa kanilang pamamahala. Kasi ang paniniwala ng mga protestantismo, sula, scriptura. Bible and Bible alone. Pero ang Katoliko, inaangkin nila that church is above the Bible, hindi naniniwala ang Protestantismo. Nagprotesta sila sa gawain ng Santo Papa. Pero alam niyo sa Council o Vatican to paano nila pababagsakin ang ang mga Protestantismo na makonfuse ang kanilang worship. Ito 'yon. No? Ang vehicle na kanilang gagamitin na makonfuse ang Protestant world. Using celebration activity. Napapansin ba ninyo yung worship ng mga Protestant ngayon? na hindi mo na ba distinguish kung ito ba ay libutan o ito ay ng Diyos na mayroong mga maraming mga drums, mga cymbals na pagano doon pag magsimba ka parang nag -concert? No? Kaninong program 'yan na para makompuse ang Protestant world? Council ng Vatican 'to. Ang vehicle niya using celebration. Marami sa mga Protestantismo ngayon di pa practice niya yung celebration worship. No? Celebration Uh, terminology, terminology. And the power of music. No, napapansin ba ninyo yung music sa church ngayon ng mga protestant walang standard? Parang nag-concert kung paano nangyayari sa, sa, sa mga amusement. Ganon din ang music na ginagawa ngayon. Kasi mayroong plano ang ginagawa ang Vatican ng Rome na i-confuse nila ang worship ng protestantism. At kung makukumpuse ito, manawagan ang Vatican for call. Universal call for come home. Mauuwi na sila sa kanilang mother because the Catholic Church is her mother. Mapapansin ninyo sa Revelation 17, ang babae maraming anak na patutot. Kasi yung babae doon sa Revelation 13, no other than the Vatican of Rome, ang mga anak niyang patutok, patutot, no other than the Protestant world. No? Pauuwiin nila yan. And the power of music adds, Facilitate the change. Oh, ito lang gagawin nila, na using uh, facilitate the change. Seatport, ito yung sabi niya dito. Setport songs and musical celebration services as the most effective celebration utilizing popular relig religious songs and relating music to the various cultures and the temperaments of the people. Na napapansin ninyo, ito yung layunin ng Council of Vatican to. Paano nila makumpiyos ang Protestant world? Ang mga music lang. At dito nila masisira ang diskarte ng Protestantismo. The, the churches are accustomed to be revitalizing style of celebration services, reduction of inhibition, lots of physical gestures, bodily attitude, and gover, ano, movement. Napapansin niyo yung worship ng mga protestant ngayon? No? Dito yung document nila, document o Vatican to. Ano paano nila babaguhin ang pagsamba ng mga ano? Gate the churches. Ito yung mga protestant churches. Accustomed to a revitalized style. Babaguhin lang nila yung style ng worship ng protestant. To celebration services. Yan, pag mapapansin ninyo yung mga worship ng Protestant celebration services na ang ginagawa. Kasi naka, mayroon ng mga insider ang mga Batikano doon sa kanilang iglesia. To reduction of inhibition, lots of physical gesture, bodily attitude and movement. Napapansin niyo yung mga pastor, mga pastora na ano? Tapos pag magtawag sila, sayaw-sayaw sila. No? Ba bodily gesture and movements. Pero itong hindi nila nalalaman na ito pala ay strategy ng Batikan paano nila makumpiyos ang worship ng Protestant world. Now, dito tayo. At ating pag-aralan ngayon, hindi ba ninyo alam na mayroong Christian faith urge to unite under Batikan? Ito yung nakasulat sa newspaper, Pope John Paul II has called for all Christian faith to be united, uh, unified under the banner of the Batikan. Ah, na mapansin ninyo? For the first time in the thousand years. Nanawagan ba ang Papa na mag-unify ang lahat na religion? Yes. Kailan? Sa Sydney Morning Herald, sa kanilang newspaper, June 1, 1995. Ah? Na mag-unite Christian faith to be unified under the banner of the Vatican. At paano nila i-confuse? Through music lang. Huh? Nah? Sana mayroon akong mga video na ano, pero hindi ko na, na ngayon inimbitahan ang Papa, si Pope John Paul II, to speak in the Protestant Church. At ang kanilang pagtanggap ay kahangahanga sa Santo Papa. Sabi niya dito, si Billy Graham, si Billy Graham, kilala natin na dynamic speaker. Sabi niya, Billy Graham, sabi niya, the Pope is one of the greatest moral and spiritual leader of this century. Anong tingin ni Billy Graham? Isang protestantismo ito. Pero ano ang paningin niya sa Pope? Ang unang mga protestantismo noon sa unang kapanahonan, alam nila si Martin Luther, alam niya ng Papa sa Roma, ang hayop sa Revelation 13. But the protestant world today changed. Nagbabago ang pagtingin nila sa Santo Papa. Sabi ni Billy Graham, ang Papa sa Roma, usa sa mga greatest moral and spiritual leader in this century. Ano pa? Si Reverend David Ferry, Deputy for Economical Relations for 2.4 million members of Episcopal Church. Ah, Episcopal Church, alam niyo yan. Kilala niyo maraming mga Episcopal. Eh, in many, many ways, sabi ni David, Reverend David Ferry. Na? The Pope represent the future hope of the Church. Anong tingin niya sa Papa? Ang Papa sa Roma may giging huling pag-asa ng Iglesia. When he speak clearly on justice and peace, huh? na ang pinaliwanag ni John Paul yung justice and peace, ang pangunawa nila magiging future leader na kailangan. Si Robert Morgan, bishop siya ng Louisville, K and president of the 8.4 million members sa United United Methodist Church. Ito yung mga pastor, mga mga ano ito? Mga head ito ng church. Anong sabi ni Robert Morgan? Certainty. We honor the priest and we honor and respect him, the Pope. Because he does in the sense of represent the whole Christian world. Anong sabi ng mga Protestanteng ito ng mga leader? Inuunor nila ang Santo Papa. Sabi pa niya dito, we have this respect of We have the, for him as a leader. We are all part of one church, one body of Christ. Ano sinong may sabi si Reverend Clifton Kempart Trick, top official of the 3.6 million Presbyterian Church. Napapansin niyo, iba-ibang grupo ito ng mga protestantismo pero anong sabi ng kanilang mga leader? Ang pagtingin nila sa Santo Papa ay nire-respeto nila as a leader one part of, we are one, whole part of one church, hindi, inaamin nila na hindi sila magkahiwalay. Sapagkat isa ang kanilang ground, ang Sunday worship. America, Protestant, and, the, and, and Vatican. Ito yung mga bansa na nirepresentahan sa dalawang relihiyon. Ang Vatican, ang Catholicism, ang Amerika, ang Protestantism. Time will come that these true churches will unite. And magkakaroon din ng yun na unity ang batas ng Amerika, mababago ng separation of church, mababago into uh, church and the church, uh, uh, state and the church will be united in the coming time. Sabi niya dito, people are coming out of the closet, the world empire. America should admit the truth and face up to their responsibilities as the undisputed martyrs of the world. Ano ang Amerika? Undisputed masters of the world. Na? Huh? Sabi niya dito, people are coming out of the closet of the world. Empire. Papunta na tayo doon sa katapusan ng pamamahala ng ating sandibutan. America should admit the truth. Face to uh, up to the responsibilities as the under, undisputed master of the world. Hindi magiging makapangyarihan ang Batikan ng Roma without the image of the beast, the second beast. Hindi makaupo sa kapangyarihan ang Santo Papa kung hindi sa pamamagitan ng Amerika. So, ang Amerika dito, ang malaking papel. No? The fact is no country has been as dominant culturally, economically, technologically, and militarily in the history of the world since the Roman Empire. Oh, ito yung si Sydney Morning, ito yung newspaper nila. No? Sab ano nila, the fact that no country has been dominant. Mula sa pamamahala ng Santo Papa na natigil, wala ng ibang bansa na dominant na katulad ng Amerika. No? economically, technologically, militarily, history, kali, no, of the world since the Roman Empire, no other than America. So ating iulitin yung seven identification mark. Dito na tayo magtatapos. At bago tayo mananalangin, nais kong i-review. Ang hayop na ito, on matatayo ang kanyang kapangyarihan, ang ikalawang hayop, on or around 1798. At pag-aralan ninyo sa kasaysayan, walang bansa na bumangon sa 1798 pagkatapos na sugatan ang Papa sa Roma, no other than America. Pangalawa, it arose out of the sparsely populated area where there were no establishment, established nation. Lumabas siya doon sa lupa, no? No, yung kaniyang ano, hindi populated area, no, where there were no established nation. Kasi ang ang Amerika sumibol lang siya na parang tanim na sumibol. No? Hindi siya established na mga bansa. Isang bansa na bagong sibol. Not in populated area. Yang Christian nation. Panibagong Christianong relihiyon na may hawak na dalawang prinsipyo. Sipar, Disiparit niya ang religious at ang estado. No? It would have no kingly authority. Religious and political freedom. It, number five, it would become a worldwide power and authority. Lahat ng he exercised the power of the first beast, no? gagawa siya ng image of the beast, and he caused that all who dwell upon the earth will worship the first beast. He would become a world power and authority. No? Sabi niya dito, number six, sabi niya, he speak like dragon. Ang Amerika gagawa ng batas na hindi katulad sa ginagawa ng batas ni Jesus Christ, mayroong separation ang church at saka state. Pero si Satanas, mayroong unity ang estado at ang simbahan. Number seven. Identifying number seven. This beast performed great miracles, signs and wonders, which he had power to do in the sight of the beast. Ngayong gabi atin ang natutunan, ang katotohanan tungkol sa ikalawang hayop. Kung inyong itong nagusuhan, itong presentation na ito, kung inyong nauunawa ang galaw ng kaaway, paano niya ginagamit ang dalawang bansa? Pag magbabanggit ang Biblia ng hayop, tumutuko yan sa mga bansa. Pero itong dalawang bansa, sinisimbuluhan din ito sa dalawang malalaking relihiyon, Catholicism at Protestantism, in the latter time of world history, they will be united. Ngayong gabi, ipanalangin kita kaibigan. Kung natanggap mo ito na isang malaking katotohanan na uunawaan mo ang, ang tatak ng hayop, Tandaan ninyo, panuorin ninyo yung aking unang presentation. Huwag kayong manood sa presentation na ito. Kung hindi ninyo mapapanood ang una kong presentation na aking damit ay nakapulo ako ng puti na ang title, The Mark of the Beast and 666. Bago, kita bago tayo maghihiwalay, tayo po muna yung sa isang panalangin. Aming dakilang Diyos, kami po'y natutuwa, Panginoon, sa inyong revelasyon na aming natutunan ngayong gabi. Kami nagpapasalamat na niluob ninyo. kami naniniwala na hinadlangan ni Satanas ang aming mga gawain. Nasisira ang aming mga equipment. Ang aking laptop nasisira kahit ang switch sa video ng aking kasama ay nasisira. Nang hinihanda ko ang topic na ito. Pero ako ay nagpasalamat Panginoon na sa gabing ito na i-restore ang lahat naming pangangailangan upang maabot namin ang sanlibutan upang maliwanagan sila sa dalawang hayop sa Revelation 13. At umaasa ako, Ama, na ang katotohanan ito magiging liwanag sa buong sanlibutan ng lahat ng mga Pilipino na manunood nito, kanilang maintindihan ano ang tatak ng hayop. Maraming salamat, Ama. At sana sa pagmabasa nila yung Revelation 15, kasama sila sa mga tao na magtatagumpay laban sa hayop na hindi tumanggap sa kanyang marka hindi tumanggap sa kanyang larawan at sa kanyang bilak. Maraming salamat, Panginoon. Pagpapalain ninyo ang lahat na nanonood. Sino man ang makapanunood sa presentation na ito, kung maari, inyo itong isi-share sa iba. Maraming salamat at sa, sa, gabing ito, Panginoon, ibabalik namin sa inyong papuri. At aming ipagkatiwala ang resulta ng gawain ito. At sana sa pagdating ninyo, marami kaming masasalubong na mga tao na naliligtas dahil naunawaan nila ang inyong propesya. Maraming salamat, Panginoon, sa pagdinig ninyo sa aming dalangin. Ito po'y aming hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen.